mga kaibigan, magluluto tayo ng octopus. Yan. Lulutuin natin yan. Unang gagawin natin ay, bago nyo pakuluan ng octopus, ay itong itak. Di ba may, ano yan, may likod. Ito, likod, walang talim. Tatagtarin nyo muna ng likod. Parang nilalamugin nyo muna. Yan. Para pag pinakuluan nyo, madaling lumambot. Yan, ganyan lang. Ganyan. Siyempre, sabay hugasan natin. Ang laki ng octopus, oh. Laki. Yan lang. Sabaw. Pagod na natin. Yung kalan ko ay ano na. Hindi posporo na yun. Okay. Paglambot, saka natin tadtarin, saka adobuhin natin sa gata. Ngayon mga kaibigan, magbabalat ako ng niyog. Gagamitin natin doon sa pugita. At dito sa niyog na to, pakikitaan ko kayo ng teknik nito. Na paano biyakin na hindi gagamitan ng itak. Ang kung gagamitin lang natin ay walis ting-ting. Pakikitaan ko kayo ng teknik. Mamaya. Okay, mamaya. Yan, teknik. Pupulupot lang natin. Siyempre. Dahil may napulupot na. Dito na natin ititira. So. Kunting saltik lang to. Oh. Ayan na. Biyak na. Oh. Biyak na. Ayan, diskarte. Ting-ting lang. Ting-ting lang. Biyak na yung nyug. Okay. Okay. Nakita nyo na teknik. Walis ting-ting lang. Paano ko biniyak yung niyog? Ngayon, tara, lutuin natin yung pugita. Pasok na tayo sa bahay. Ngayon, ito na ang ating pugita. Wow. Tatagtarin na natin siya. Oh, grabe, ang laki. Oh. Sobrang laki. Napakalaking pugita. Bali, 2 piraso yan. Yun. Tagtarin na natin. Unahin natin yung malaking kaway. Oh. Lalaki. Okay mga kaibigan, umpisa na natin yung ano. Ito na, ilagay na natin yung pugita. Yan. Nagayat na natin. Saka, sabay na natin tong gata. Diyan na yung ano, paminta, saka sibuyas, nandyan na lahat. Sinama-sama ko na. Sabay na yan para makalambot pa siya. Yan. Tapos, saka siyempre yung tanlad. Lagay natin. Durugin natin para mabango. Sabay na rin natin itong ano, sili. Yan. Okay. Ayan na. Ayan na yan. Salang na natin. Dating gawi. Puspuro ulit. Yun. Yan.
Sayang na, takpan natin para hintayin na lang natin maluto yan. Papahuli ko na lang yung tuyo para panimpla. Yan natin. Wow! Kumukulo-kulo. Kulo na. Lagyan natin ng kaunting suka. Kunti lang. Ganyan ako gata. Saka sabayin natin tuyo. Ito yung gagawin nating panimpla. Depende sa inyo kung asin ang gagamitin nyo. Ako tuyo talaga ginagamit ko. Tingnan natin. Tingnan natin kung ano na. Ang tamang timpla. Okay, patutuyo-tuyuin na lang natin dahil gata yan. Kailangan nakatuyo-tuyo siya para mas masarap. Wow, malapit na maluto. Ayos. So yun mga kaibigan, naluto na nga yung ating pugita. Ito na oh. Sarap. Subukan na natin kumain. Wow. Masarap nito pag nagkakamay lang. Tara, kain tayo mga kaibigan. Sarap. Shout out nga pa sa lahat ng mga viewers namin na nanonood sa aming mga video. Shout out sa Randos Moto Vlog. Sam Backyards ng Abuyog. Shout out. Venture Vlogger. At sa mga gusto magpa-shout out, mga kaibigan, comment lang sa baba ng video at baka next video sa shout out ko kayo. Itong tanlag. Inaano ko ito eh. Malinamnam. So yun mga kaibigan, hanggang dito lamang itong video. Maraming salamat sa inyong panonood. I-like and share nyo lang mga kaibigan. Thank you. Salamat. Bye-bye.